So yan. Good morning everyone. Good morning sa ating mga subscriber. Tinanghali ka. Sa mga sumusuporta. Sa mga nanonood sa aking YouTube channel, maraming salamat. So, ngayong araw, ngayong umaga, araw kasi hindi gabi. Ngayong umaga, susundin natin si NMD Javi, si Upline. Kasama rin natin si Ani, si NMD. Excuse me po. So ang time natin is 7:40. 7:40 na. So pupunta tayo ng Montalban. Pupunta tayo ng Montalban kasi may home meeting daw doon kina Mian at saka kay Executive Director Danny Medular. May mga home meeting sila. Te? Ay na. My goodness. Kape muna tayo, kape. Alright. Kape kasi traffic. Traffic. Yan o. Sa likod o, kita yung nag-stop tayo. Hihi. Ay. Grabe, kanina pa kami dito. Nandun yung si Upline, kanina pa siguro naghihintay yun. Grabe, grabe, grabe. Ay, sa wakas, malapit na tayo sa bahay ni Sir. Malapit na tayo bahay ni Upline. Sa wakas nakarating din. Ay, after 15 years I think. Ayan, dito na tayo. Hintay lang natin siya. Naku. Wait lang, kapanti tayo kasi may motor sa likuran. Parking nila dito ngayon. So si Sir. Sir, saan ka na Sir? Bibigyan ko si Matilda na. Good morning, sir. Good morning. Yes, so Different kami sa Cavite City kahapon. Kami kahapon nag-Maynila Lahat. kami. Kaya nga sabi ko, kailan kayo dumating? Nung ano sir, nung 27 ng madaling, ay kahapon lang ng madaling araw. Sabi ko sa'yo, Diyos ko, sabi ko Lord, wala talaga akong pera ngayon. Sabi ko ganyan. May challenge. so yun, first toll gate. Pera mo ang 30. Dito na tayo, dito na tayo. Ayan na, ayan na. So dito na tayo sa Montalban. Bayaran ng asin ko yung bahay. So okay, maingay. Birthday pala ni Upline Javi. Happy birthday to you. Okay, maingay. Birthday pala ni Sir. Sir, happy birthday Sir. Si Sir sa likod. Happy birthday Sir. Sabi nga ni Sir Javi, huwag kang maingay. Ikaw naman, binroadcast mo. Eh, sa video ko naman to, hindi ko pa naman ma-upload. Bukas ko pa ma-upload. Sakto sir, oh. Bukas ko pa ma-upload ng I-upload gabi. niya pala Tapos sir na. sa day ng iyong birthday. Upload ko to sa YouTube. Kaya mo din. So yun, dito na tayo. Nakarating na tayo. Sa wakas. Nakarating na din.
Lilipat siya. Lilipat siya doon sa Robinson. Kasi may nagpapark na dito. Sige. Ayan, hatid niya yung sakyan niya doon sa Robinson. Lipat siya doon sa Robinson. So, dito na tayo sa Montalban. Kay Mian. So, bababa natin yung pagkain natin kasi kakain muna tayo. Nagutom na ako. Yung aking paa ng manok. Paa ng manok. Tara, pasok tayo. So dito sila. Dami mo. Good morning! Good morning! Si Galvez. Umata si ate! Siyempre. Si ate pala yan. No? Hindi nakilala. Tingnan Si mo ate naman pala. ang wordless ng sila. Sir, sabi mo kasi sir, Si Mian. ngayon nasisisi ako sa lifestyle. Gumaganda daw. Kahit ano. Hindi na ako kasi nakapag-almusal. So, yun. Oh, sarap nito. Gusto mo ng kape? Uy, may kape pa. Ayos ah. Ayos ba yan? So, almusal natin, so pinakalan natin. Yan o. Ano, magkakain kayo? Oh. Yung ano niya, oh, lagayan niya ng mga halaman, intra. So, dito tayo ngayon mag-meeting. Tubig na lang malamig. Kaya mo. Vikings. Asa Viking? Sige, Vikings kita. Vikings ba? Vikings? Mag-iitig ka kay Librit ng Viking. Makikinig ka daw. Hindi kasi mayroon tong one time pinsan ko nag-eating. May nag-order sa akin. Gusto mo? Oo. Dami sila. Bawal din ko sila ko sa kane. Ano? Sige lang. Ay gani, gani ako naman. Gusto ko, kasi ang tao kasi, namahalan sa 16. Pero sabi ko, pipiliin natin, ano tayo. Sa isang lugar, kunyari, nag-meeting lang. Mga magkakakilala yan. May isa dyan, interested. Yung iba dyan walang pera, pero interested din. Itong isa, mamuhunan siya ng 62 or 60. So, pwede mo i-convince sa kanya. Kami at Elisa, pag may So, yun. ka naman. Tapos na tayo mag-almutsao. Nakapag-almusal na tayo. So, busy sila doon. Ando sila, busy. Kasi may pera, ako wala eh. Yung almusal natin is 11 na. Kasama na lang. Ito masarap oh. Kita nyo ba to? Yan ang masarap. Lutuin. Tingnan nyo. Toto. Kita nyo ba yan? Yan ang masarap. Masarap gulayan yan. Bunga ng malunggay. Mabubuhay yung mamamatay. Pag ako pinasampang mo sa ambulansya. Kuring! Oh. Kuring! Oh. Oh. Tingnan mo. Oh. Kuring! Kuring! Meow! So yun. Nandun sila sa loob. Waiting lang tayo, waiting. Saan yung sili dito? Wala na yung sili dito. May kinukuha na akong bunga ng sili dito dati. Namatay na siguro yung sili dito. May sili dito dati. Na kinukuha na. Ang daming bunga dati nun. Mayroon siya to. Marami. Oh. Ano to? Kamatis naman. Kamatis. Marami siyang puno ng kamatis. Dati may sili siya dyan. May sili dito dati. Ang dami ko nakukuha ang bunga dati doon. Inuuwi ko pa sa bahay. Wala na yung sili niya ngayon. Wala na yung sili niya. Wala na. Nakatay na siguro yung sili niya. Wala na yung sili. So waiting lang tayo kasi may ano sila mamaya, may presentation. So kita tayo mamaya. May sa papel, ano? Lamang na ito sila. Ano ka papel? Ano ko nga ito si ano?
Ito, okay. Maganda kasi kung business na kilala mo yung papasukan mo kasama mo. Kaya kami sa dati tanong ko, paano ko makuha ang product? Ay, sabi ko, kasi hindi naman ako lagi sa Manila. Kung bala, okay. Nagbuha ko kahit wala na kaming pera. Si Mister kasi pag nag-loan, sunod ang adlaw. Pag nilabal ko dami sa office, kami nga po dala na namin yung pera. Pero hindi So, namin and ayun nga natin sa loob. Kanya-kanya silang ginakausap. So, ganoon lang. Ganoon lang ang ginagawa namin. Gala-gala. Oh. Gala lang. So, hanggang dito lang muna. Kita tayo susunod na video. Tada! So yun, nandito tayo sa Green Bridge. Naalala nyo to na binlog ko last time itong Magic Fruit bago ma-promote na National Marketing Director. Binlog ko to. So galing din kami dito. Miracle talaga. Galing kami dito. Yes, miracle na mo. Kasama din si Sir Javi dito noon. Ngayon nandito na naman kami. Pangalawang Miracle balik. happens! Yes. Everything! Yes! Another promotion is coming. Yes. So yun. Yun yung time na galing kami dito. Pangalawang punta na namin to dito ngayon. So after a week, kasi doon sa pagraran niya, na-promote siya na National Marketing Director. So ito din yung ito yung hinawakan ko na prutas nung time na yon. Ready. Alam niyo na mukha. So, Yan din di ba? Ang tawag nila dito is Miracle Fruit. Oh. kasi lifestyle. At ito naman is Talaga ang nakatulong sa kanya. Jackfruit. Ma-enjoy niya talaga yung Ayan, niyakap ko si Jackfruit, ano ba to? Niyakap ko si Intra. Ewan ko, langka to sa amin, langka. Ayun, dahil Ang ganda. naman, check it. Tingnan nyo, ang galing oh. Ito lang yung puno oh. So ngayon, hindi yan na Pero yung bunga oh, grabe oh. Pero totally, ma'am, mayroon akong Katabi niya yung magic fruit. Pero Yan yung vlog ko last time bago siya ma-promote na National Marketing Director. Ito, Miracle Fruit. So, nangangamay promotion na naman. Kasi nandito na naman tayo sa Miracle Fruit. So, may mapopromote na naman. Diba? So, see you on my next video. Hello, YouTube. Hello YouTube. may photobomber. Hello YouTube daw. So dito tayo ngayon sa Green Bridge, Montalban, Rizal. So ito yung paggaganapan ng event sa Sabado, no? Ito. Itong part na to. No? Maganda yung rito, maganda yung view. Kita nyo ba? Ako kita nyo? Hindi. Malamang hindi nyo ako kita. Pero yun, kita nyo. Oh, diba? So nasa taas tayo. And then dito naman sa kabila. Ayan nyo. Oh. Yan. Kita nyo na ako siguro. No? Oh. So, ayun yung covered court. Doon sa part na yun. Ayan o. Kita nyo ba? Covered court. So, may swimming pool. Gusto mo mag-swimming, pwede. Diba? Ganda ng view. Doon, kalbo na oh. Kalbo na ron, kalbo na. Sa Sabado kasi mayroon silang gagawing rito, event, presentation. So, ito yung isa sa mga venue na tinitignan nila kung pwede ba or okay ba dito. Yan. So ito yung nila. Ang pala dito, ang in charge dito is si Bean, si Galvez, Ulysses, tsaka si Danny Medular. Silang apat yung kasi dito. Yung in charge. Ganda ng view. So see you on my next video. So
family ko mag-start rin. na yung ano nila. No? Yes! So, dito tayo sa bahay ni Peta. Bakit ko po ginagawa yung business na to? Kasi po, dito bumaling yung anak ko. So, kaya talaga i-share ko siya kasi gusto ko rin i-share kung paano yung product ba kung gano'n siya ka-amazing. Para mas maraming mga family na So, hindi na yan. magkakaraming na Ganyan lang. pumunta hospital. Pumiting. Yes! Lifestyles. Yung mga product na iso na ating nagkakaroon tayo ng iba't ibang sakit dahil sa iba't ibang ano tawag yun, iba't ibang dahilan, no? Yes. So, kaya ngayon, sa lifestyle po, may solusyon sa lifestyle doon. Yes. So, sabi nga, bakit tayo nagkakasakit? So, nagkakasakit tayo dahil bumababa yung ating immune system. Yes. Parang baby tayo, hindi pa buo. Then, balik ko yung anak ko kasi noon, ba't kita niyo, namamaga ko siya dito. Tapos, kulang-kulang po siya noon. Dinala ko po kasi, mama, bakit po namamagayin pa ako, namamaga. Dinala ko sa Inares, hindi malaman ng doktor kung ano sakit niya yung Tapos, dinala ko ulit po sa, pinadala ng doktor sa Inares, sa Philippine Children po. Hindi rin nila ma-trace kung ano talaga po yung sakit na ko. Yes. Tapos nung niyaya po ako, napunta nga po dito, open ko po sa kanila kasi nakita ko yung buto, hindi buto ko. Pero hindi ko na ko po yung anak ko. Kasi talagang minagaan ng anak ko na pinakabahan ko kaya mas ko yung magpaano eh. Ayun, nung sinabi nga po nila na, painumin mo ng intra. Nung pinainom ko po ng intra, siguro 2 days lang po yun. Unti-unti na po siya, nagaan po yung paan ng anak ko. Tapos, nagulat din po ako, tita, bakit marami na po na lumalabas? Yun po, tinawag ko si Sir Nayo. Ayun po, nag-block chat din po kami. Yun nga, kasi yung anak ko din po, kinakabahan. Na, mama, bakit namumula? Pero yung pula niya, yung maga niya, nawala po talaga yung maga. Nawala po yun. Pero yung pula niya, yun nga daw po, unti-unti yung lumalabas. Ngayon po sa awa ng Diyos, magaling na po yung Yes. Pero kung siguro tinuloy ko po ito, mas lalong nawawala po. Kasi Yes. minsan po, lagi lumalabas, bumabalik, tapos minsan nawawala. Pero siguro tinuloy ko talaga po ito kasi wala na po talaga. Yes. Pero yung abnormal, yung airborne po yung bago ko mag-gusto. Kumusta yung hihi niya? Eto po, Hihi niya, kumusta? Okay naman. Hindi, umihi siya ng hindi naman siya umihi ng kulay iced tea or parang alawang. Naging regular. okay man. Comfort ako sa inyo. Dito tayo, mag-enjoy tayo. Yes! Pakilala. Ako pala si Lisa Galvez na rin, isa people na lifestyle. So, maganda rin ang kwento sa akin. Kasi sabi nga ng upline ko, Sino? si Indian na walang backpack. Napakaganda. Meron ang meron. So, sabi ko na sa akin, please kuha ka ng interest. Sabi ko ni Mami, natamaan, nahika na. Di na ka mag-inawa ba? Mag-inawa na mag-inyari niya. Sabi ko, ano ba gagawin ko? Mahal, sabi ko, baga ako na hinalis, hindi ako makahinga. Tawag ako sa kanya, sabi ko, sabi ko sa hospital, ay, mag-indahan. Umit ka, bukas, dala kita ng mayan. Sige, sabi ko. Pero kung hirap talaga ako, parang feeling ko, kung natandaan niyo siya, meron sila 20. March 29. Subod sa hospital. Siya sinubod din sa hospital, pero patay siya. Yes. Kasi gusto ko yung sayang na sayang niyang kanta niya. Yes. Kasi parang ang sarap, marami kong Namamin. marami kong makanta ng sayang, pero iba ang originality na siya mismo nag-compose ng sayang na sayang. Sabi ko sayang naman, hindi ko na marinig yung totoong nagkanta. Sabi ko, Lord, sabi ko, thank you pa na na-meet ko ang lifestyle, ang intra. Kasi itong start na nag-inom ako ng gabi, kahit sabihin ko, gusto ko laklakin. Siyempre bago, natakot naman ako. 3 GB. Alam mo, naubos ko lang yung 3 days. Sabi ko, 3 days, makuha ko ulit yung intra. Down na ito muna 1,000 kasi sa 16 pa sila ganun sa kanya. Pagdating naman ulit, parang alam ko 3 battery yata ako. Nag-sign ako ng dalawa. Wow!